Well, to all our graduates, kung bakit po nagse-celebrate kami ngayon ng Graduate Sunday, ay bukod sa nais naming kilalanin ang sakripisyo ng mga magulang at efforts ng bawat kabataan. The very core reason why we celebrate the Graduate Sunday here at HBBC ay dahil po sa ating Panginoon. I know that parents are sacrificing a lot for their children, and children are exerting a lot of efforts to finish school. But without God, wala pong tagumpay na inyong nakamtan sa oras na ito. Kaya dito sa HBBC, we would like to celebrate a Graduate Sunday that only recognizing the sacrifices of parents, the efforts of young people like you, but to recognize most of all the goodness of our God Almighty. Kaya kung meron mang dapat nating parangalan at palakpakan sa oras na ito, walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos sa itaas. To God be all the glory. Alam po niyo, sa pagtatapos ay sa kabilang dako ay pagsisimula. At nais kong dalhin ang mensaheng ito ngayong umaga para sa inyong lahat. Ito po ay aking meditation mula sa libro ng Salmo, Kapitulo 127, versikulo 4. Psalms 127, verse number 4. Ganito po ang sabi ng Biblia. Psalms 127, verse number 4. As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of youth. Ulitin ko po. As arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Inihalintulad ng Biblia ang buhay ng isang mag-ama o magulang anak na parang isang hunter, humahawak ng pana. Ang pana ay ginagamit sa bundok, ginagamit din sa dagat o di kaya sa ilog. At ang analogy, bago mo bitawan, ay sisiguruhin mo na naitutok mo doon sa aim. Tama ba? Ang ibig sabihin, mga kapatid, once you release the arrow, you cannot retrieve it back doon sa bow. Just like it happened that moment. Hindi po. So, ang analogy na ito ay pinapakita sa ating mga magulang na ang ating mga anak, one day, we will release them. So, hindi po forever na sila ay nasa ating puder. At mga kabataan, hindi forever na ikaw ay nasa puder ng iyong mga magulang. But when that moment comes, the question may rise or may be raised, am I academically prepared? But the real question is, am I spiritually ready? Nais kong maunawaan ng bawat isa sa atin, parents, we cannot control the future of our children. But we can control the preparation. And we would not need worry about their future if we prepare them well. Kaya ang tinututukan ng mensahe ng Panginoon ngayong umaga sa ating lahat, sa mga magulang at sa lahat ng mga graduates at kabataan, ay ang kahalagahan ng paghahanda. Preparation makes all the difference. That's why the title of my message to you today from God is, Don't Release Your Children Unprepared. Don't release your children unprepared.
Don't release them unprepared. So, we will talk about how to prepare our children. Paano natin ihahanda ang ating mga anak for the future? Like what I said, hindi natin control ang kinabukasan. Pero kontrolado natin ang paghahanda. And we would not need worry about the future if we made the right preparation. Everybody say preparation. Please tell your seatmate, be prepared. Another, prepare well. Talo po, tinatalo ng taong naghahanda ang taong magaling. Malamang magaling ka, malamang ikaw ay mahina, pero kung marunong kang maghanda, ay kaya mong talunin, posible, ang taong sa tingin mo ay mas magaling sa iyo. The importance of preparation. So don't release your children unprepared. Meron pong tatlo na nais kong ibahagi sa inyo ngayong umaga from this message, don't release your children unprepared. Are you all listening? Taas ka ng kamay ang may mga anak na nag-aaral pa. Okay. Taas ng kamay ng mga lolo at lola na. Ayan. Bakit ayaw umamin ng iba sa inyo? Taas ang kamay ng mga kabataan. Sana po, pag uwi ninyo, dala nyo ang mindset na to, ako ay naghahanda at dapat maghanda ng tama. Okay. 3 things I'd like to share with you today. Don't release your children without direction. Don't release your children without discipline. And don't release your children without devotion. Ito po ang tatlo na tutukan natin sa ating mga anak. At sa inyong mga kabataan, ito ang tatlo na dapat ninyong siguraduhin sa inyong buhay. Alam ko na masaya ang mag-graduate, pero parte lamang yan ng buhay. Don't go without direction. Don't go without discipline. And don't go without devotion. Life is fragile. One small mistake can cause a permanent damage. A damage na hindi mo na maaaring pwedeng maibalik pa sa dati. Kaya dahil life is fragile, kailangan po nating mag-ingat sa buhay. Don't live your life carelessly. Live your life wisely. Live your life carefully. And live your life thoughtfully. Tuturuan ko kayo paano ang tamang paghahanda mula sa banal na kasulatan so that you will be prepared to face your future. Number 1, don't release your children without direction. The Bible says in Proverbs chapter 22 verse number 6, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Pansinin niyo po yung sinabi, train up a child in the way he should go. Ibig sabihin, kung tumira ka ng bola, siguraduhin mo papunta at papasok sa ring. Pag ikaw ay tumira ng golf ball, siguraduhin mo papunta doon sa hall. Pag tumira ka ng volleyball, siguraduhin mo hindi siya papunta sa out of bound, kundi papunta siya inbound. Tama po ba? Napakahalaga ang direksyon. Kaya sabi ng Bible, in the way they should go. Don't just let your children
make decisions on their own. We need to train them to make right decisions on their own. We need to direct their mind, their hearts, their talents, their lives. Mga kapatid, we need to release our children going to the right direction. Meron pong sasakyan. Ang ganda-gandang sasakyan. Malakas ang makina, B6. Mabilis ang takbo. Magandang loob. Pero isa lang ang problema, walang manubela. Ganyan ang maraming mga kabataan ngayon. Matatalino, magagaling. Mabibilis. Pero hindi alam ang patutunguhan. You ask high school students today, what is your goal in life? Yung iba, no goal. Yung iba, wrong goal. Bibihira ang right goal. At karamihan, dugol. That's true. I've been preaching in many high school campuses. I've been talking to hundreds, now maybe thousands of young people. Kawawa ang mga kabataan. Sa anong sentido sila kawawa? Kawawa sapagkat hindi alam ang patutunguhan sa buhay. No goal. Que sira-sira, whatever will be, will be. Kaya pagdating ng future, sira-sira. Yung iba, wrong goal. Subukan mo ba namang tumira ka, mga kapatid, na hindi mo dineretso doon sa ring, kahit anong forma mo, walang count yun. That is why people, no goal. Yung iba, wrong goal. Ang kailangan po natin, right goal. Right direction. That's why parents, alam kong mahirap ang mag-provide para sa pamilya. Lalo ngayon na 129 pesos na ang diesel sa Claveria. 123 pesos na yata dito sa atin. Sana sa mga susunod na linggo, bababa. Dalawa lang po ang pwedeng mangyari yan. Bababa o tataas. Yan ang totoong prediksyon. Tama po ba? Kung hindi bababa, tataas. Kung hindi tataas, bababa. Pero hindi yan mananatiling ganun lamang. Pero sa hirap ng buhay ngayon, sana po, hindi lang po nating huwag kaligtaan na ma-provide ang pangangailangan ng mga anak. Huwag nating kaligtaan na hubugin ang kanilang pag-iisip upang gamitin nila ang kanilang sariling pag-iisip sa tamang direksyon ng buhay. Ang sabi po ni Apostol Pablo sa Acts chapter 9, Lord, what wilt thou have me to do? Nais ko pong bigyan kayo ng ilan sa mga comparison. Either ang desisyon ng ating mga anak ay tama o mali. Tama o mali? Huwag nating tanungin ano ang masaya. Ang tanungin nyo, ano ang tama? Sapagkat pag pinili mo ang tama, maaari hindi masaya sa simula, pero magiging masaya ang dulo nito. Pag pinili mo ang masaya, maaari hindi ito tama at sigurado miserable ang buhay mo pagdating sa dulo. Kaya pag kayo ay nag-isip, wag niyong ibabase sa kung ano ang masaya, kundi ano ang tama. Ang pagpili sa direksyon ng buhay ay either God's will or self-will. Ito ba, wag natin sanang tanungin, anak, ano ang gusto mong maging? Sana ang tanungin natin sa ating mga anak, anak, ano ang gusto ng Diyos sa buhay mo? Because, I warn you, success outside of God's will is a failure in disguise. Nais nyo ba mga magulang ng inyong mga anak ay magtagumpay sa labas ng kalooban ng Diyos? Ito'y simple, pero sana tumatak sa inyong mga isipan. God's will or self-will? Tanungin sana natin,
Palapit ba o palayo sa Diyos? Tignan niyo po ang buhay niyo, mga young people. Ang takbo ba? Palapit o palayo sa Diyos? Yung mga barkada mo, sila ba ang dahilan kung bakit palapit ka sa Diyos o palayo sa Diyos? Huwag mo lang piliin ang barkada dahil masayang kasama. Hindi lahat ng barkadang masayang kasama ay tutungo palapit sa Diyos. At hindi lahat ng mga barkadang malapit sa Diyos. Alam mo, pag ang naging barkada mo malapit sa Diyos, dinala ka sa church. By the way, praise God sa mga kabataan na members natin na nag-imbita ng kanilang mga kaibigan dito ngayon. Kayong mga bisita, kung kayo man ay sinama, inimbitahan ng inyong kaibigan o classmate dito sa church na to, handa kayo nga insungsong nga agbalog. Impanda kay iti usto a lugar. Kaya sana pag-uwi ninyo, kung nakikinig kayo sa mensaheng ito at nabubuksan ang isip nyo sa mensaheng ito, pasalamatan nyo sana yung taong nag-imbita sa inyo. Sabihin mo, friend, thank you for inviting us. Nabuksan ang isip ko sa preaching ni Pastor. Na-bless ako sa service ninyo. Kakaiba, friend. Ito yung church na gusto kong babalik-balikan. Totoo ba? Hindi nag-amen yung iba. Totoo ba? Kaya, mag-ingat sa mga barkadang sinasamahan. Either sila ang magiging dahilan na ang buhay mo lalayo sa Diyos. O sila ang maging dahilan na ang buhay mo palapit sa Diyos. Mamili ka. Matalino ka, valedictorian ka, with honors ka, with high honors ka, aanhin mo yan kung ang buhay mo palayo na sa Diyos. Mamili ka. Gusto mo ba ang buhay na palayo sa Diyos, taliwas sa kalooban niya, o buhay na palapit sa Kanya? Sa panahong ito, sa dami ng problema, dami ng demands, kabigatan, stress, pressure, at depression ng mga kabataan, hindi nyo na po kailangan ng kaibigang dadagdag pa ng problema sa inyo. Ang kailangan nyo ay barkadang ilalapit ka sa Diyos. Amen, mga young people? Huwag nyong tanungin ano ang inaasahan ng tao sa akin. Ang tanungin mo, ito ba ang panawagan ng Diyos sa akin? Because when you make decision in life, you either make decision based on purpose o pressure. Ito ba ay pressure lang ng barkada sa akin? Ito ba ay tinatawag na peer pressure? Or am I living according to God's purpose in my life? Pag ikaw ay nagdesisyon, ito ang dapat mong tanungin. Spiritual growth or backsliding? Para ito sa mga members natin. Mga young people na member, itaas nyo ngayong kamay ninyo. Taas. Okay. Sa dinami-dami ng laman ng isip nyo, ito ang dapat simple na lagi nyong tanungin. Ito bang tinatahak ko? Ito bang aking ginagawa? Ito ba ay makakatulong sa aking paglago espiritual? O ito ang magpapadeteriorate ng aking spiritual life? Maging dahilan na ako ay mag-backslide. Taas ka ng kamay ng mga members na gustong maging backslider. Kahit anong hirap ng buhay, wag na wag kayong magbabackslide. Kahit walang-wala ka na, wag na wag kang magbabackslide. Kahit hindi ka pumasa sa exam, wag kang magbabackslide. Kahit ano pa ang agos o hatak ng sanlibutan, wag na wag kang magbabackslide. Wag na wag mong iiwan ang iyong Panginoong Diyos sapagkat wala ka nang mahahanap pang ibang Panginoong Diyos sa buhay mo. Your friends cannot be your God. Your family cannot be your God. Your career cannot be your God. Wala ka nang mahahanap pang ibang Diyos na katulad ng ating Panginoong Diyos. Kaya wag na wag kang magbabackslide.
kundi ikaw ay dapat lumago sa Kanya. Tanungin mo ang sarili mo, good success or worldly success? Hindi po lahat ng tagumpay ay maituturing na ayon sa Diyos. Maraming mga taong nagtatagumpay sa mali. Kaya wag mong tanungin, magiging successful ba ako dito? Dapat ang tanungin mo, magiging good success ba ito sa Diyos? Bakit, Pastor? Sapagkat may mga success na impressive sa mga tao. Pero may mga success na nakaka-impress lamang sa Diyos. Piliin nyo ang success na hindi man ito papalakpakan ng tao, hindi man magsasana all ang tao sa iyo, pero ito po'y tagumpay na ang Diyos ang masaya. Sana po sa tagumpay mo, hindi lang ikaw ang masaya. Hindi lang iba ang masaya. Higit sa lahat, dapat ang Diyos ang masaya. Bakit? Kasi sinundan mo yung gusto niyang tagumpay sa buhay mo. God's plan or personal plan? Ano ba itong plano mo? Tanungin mo ka sa katabi mo, ano ang plano mo? Yan bang plano na yan ay plano mo lang o plano ng Diyos? Maganda yung plano mo eh. Sabi mo sa katabi mo, maganda yung plano mo. Maganda. Sige na, sabihin nyo sa katabi nyo, maganda ang plano mo. Ngayon, sabihin mo ulit, pero mas maganda ang plano niya. If you agree with that, say amen. Kaya pag pumili kayo sa buhay, wag lang yung maganda sa paningin mong plano. Dapat plano niya. Amen? Conviction or compromise? Wag mong tanungin, pwede na ba ito? Ang tanungin mo, tama ba ito sa harapan ng Diyos? Sapagkat ang maliit na compromise will lead to bigger compromise and consequences. That's why we need to stand strong on our conviction and ask obedience or disobedience. Sumusunod ka sa Diyos o taliwas ang buhay mo sa Diyos. Do not ask kung ano ang madali. Ang tanungin mo, ano ang kagustuhan ng Diyos? Sapagkat pag sumunod ka sa Diyos, maaari hindi ito madali sa simula. But it leads to life and peace. Pero pag hindi ka sumunod sa Diyos, maaari ito ay madali. But it will lead to many regret. Maraming pagsisisi. Kaya, napakasimple. Sa dami po ng aking inilahad sa inyo, nawa mabago ang sistema at takbo ng inyong pag-iisip at pagdidesisyon pagdating ng buhay. Sapagkat ang mga tanong na ito, dalawa lamang ang pwedeng puntahang direksyon. Tama o mali. God's will or your will. God's plan or your plan. Obedience or disobedience. Mamili po kayo. Life is short and life is fragile. Don't blame anyone for how your life will turn out because everything you have the power to make a choice. Once you make a choice, your choice will have power over you. That's why my prayer, parents, let us not release our children without right direction. I-direct natin sila ng tama. Murang isipan pa yung mga yan. Marami pa ang dapat nilang matutunan. Marami pa ang dapat nilang malaman. Pero kakatuwa, kung paunti-unti, may nananatili, nare-retain sa kanilang mga isipan. Ganun po kahalaga ang direksyon. All of God's people say? Pangalawa, do not release your children without discipline. Let me read to you several verses in the Bible. Before I read that, alam nyo ba kung bakit maraming tao ang bumabagsak? Maraming negosyo ang bumabagsak? Maraming bansa, pamilya ang bumabagsak? Hindi po kulang sa talino. Katunayan, madiskarte ang Pilipino.
Pero bakit bumabagsak ang marami? Hindi po kulang sa talino, hindi po kulang sa galing, hindi rin kulang sa diskarte. Patutunayan ko kayo sa Biblia, sa inyo sa Biblia, na ang kulang ng maraming tao, kulang sa disiplina at self-control. Pambihira, ang lakas ng makina ng motor mo, upgraded, maingay, ano tawag doon? Yung muffler, vroom! Isa lang ang problema, walang preno. Walang preno. Anong gagawin sa'yo ng motor na malakas ang makina, malakas ang muffler, malakas ang dating? Full tank. Ang gasolina, parang gasolina ng eroplano. High octane. Pero walang preno. Anong gagawin sa motor na yan? Didisgrasyahin ka niyan. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung bakit babagsak ang tao, ikaw, ako, tayong lahat, no one is exempted. Isa lamang po ang dahilan. Hindi ka kulang sa galing, hindi ka kulang sa talento, hindi ka kulang sa diskarte, kulang ka sa disiplina. Kulang ka sa self-control. Kaya wag nating i-release ang ating mga anak na walang disiplina sa sarili. Sabi po ng 1 Corinthians 9:27, "But I keep under my body and bring it unto subjection, lest when I preach to others, I myself should be cast away." Tingnan niyo yung sinasabi ni Pablo, I bring my body unto subjection. 2 Timothy chapter 2 verse 4. 2 Timothy chapter 2 verse 4. "No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life." Ang isang sundalo, hindi po siya nakikipag-entangle sa mga posibleng maging dahilan na siya ay hindi maging alerto sa kanyang posisyon bilang sundalo. That he may please him who hath chosen him to be a soldier. Romans 13:14. Biblia yan ha, mga kabataan. Bible yung binabasa ko sa inyo ha. Romans 13:14. "But put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provision for the flesh to fulfill the lust thereof." Huwag mo daw pagbibigyan ang iyong laman. Sino po sa inyo nahirapang bumangon kaninang umaga at parang ayaw nang pumunta dito sa simbahan? Buti hindi nyo pinagbigyan ng laman ninyo. Amen? Huwag mo pagbibigyan, make no provision. Hindi lang po ibig sabihin ng make no provision na hindi pagbibigyan. Ibig sabihin, huwag mong ilalagay ang sarili mo doon sa mahihirapang kang mag-resist sa tukso. Make no provision for the flesh to fulfill the lust thereof. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Ito rin po sabi ng Bible. "Flee also youthful lusts." Ang dapat na ginagawa mo, tinatakbuhan mo. Pero ang mahirap ngayon, hindi kayang takbuhan ng mga kabataan ng tukso. Bakit po? Nasa cellphone. Nasa cellphone. Ang cellphone ay punong-puno ng tukso. At kung puro tukso ang ipinapasok mo sa isip mo, huwag kang magtaka. Bakit parang hindi ka matagumpay sa buhay? Kasi ang feeding mo sa sarili mo, hindi feeding for victory, feeding for defeat. Kaya mga kapatid, mahirap ang istrikto na magulang. Sino sa inyo, strikto ang magulang? Pag sinabing 5:30 nasa bahay ka, bawat isang minuto na excess mo, isang palo. Parang ganon. Sino sa inyong may ganong striktong magulang? Good. Okay. Alam niyo po, mahirap ang maging anak ng istriktong magulang. Tama?
Mahirap ang disiplinadong magulang. Mahirap ang magulang na may mga self-control. Tama na yung cellphone, akin na. Tama na yung kain mo. Ops, tama na yung rice. Mahirap po na may ganong mga magulang. Hello? Pero mas mahirap na lumaking walang disiplina. I assure you with that. Namnamin nyo yung aking sinabi. Namnamin nyo yan. Ang mahirap po kasi ngayon, mahirap ayaw ng mga bata ng disiplina. Parang feeling, pag may disiplina, pinapahirapan. Isipin nyo kung walang disiplina ang mga sundalo. Walang disiplina ang mga pulis. Hindi mo na maaasahan sila. Kasi sila na mismo ang sisira sa ating bayan. Listen, young people, you are not short of knowledge. You are not short of talent. You are not short of strength or health. Ang kulang sa'yo, you are short of discipline. Anong mangyayari po? Halimbawa sa Isabela yung Magat Dam. Inimbak, iniipon na tubig yan. Kaya po nakakapag-produce ng kuryente, ang tawag dyan, hydroelectric plant. Bakit po? Because the water was controlled. Ang tawag dyan, flood control. Dahil po sa tamang pagkokontrol ng tubig, ay nagawang i-transform or i-translate into electric energy. That is beneficial to many people. Ganyan din ang tao. Pag may control, pag may disiplina, nagiging blessing. Pero pag ikaw, kabataan, wala kang control sa sarili mo, makakasira ka ng ibang tao, pati buhay mo, sisirain mo. Ganyan kahalaga ang disiplina, mga kapatid. Kaya, pagbutihin yung pag-aaral. Amen, yes. Pagbutihin yung pag-aaral. Pero, huwag kayong magtatapos na hindi kayo natutong magdisiplina. Kaya, listen, pag may parents kayong disiplinado, disiplinaryan, at stricto, pag uwi nyo mamaya, mag-thank you kayo sa kanila. Ako, ang parents ko, disiplinaryan. Hindi kami pwedeng umalis ng bahay na hindi nagpapaalam. Makipaglaro lang kami dyan sa kapitbahay, dapat kaming magpaalam. At pag sinabi sa amin, Proby! Glenn! Huwag mong antaying ulitin ang pangalan mo. Sapagkat pag inulit ang pangalan mo, bawat pag-ulit katumbas ng palo mo. Hindi ko sinasabing kami nung araw, hindi po pinapag-usapan dito na generation noon, generation ngayon, sapagkat ang disiplina ay kailangan ng bawat henerasyon. Noon man yan, o ngayon, o anumang generation ang dumating, sasabihin ko po, ang ikasisira ng bawat henerasyon ay ang kawalan ng disiplina. Ilalahad ko po sa inyo ang disiplinang kailangan ng mga kabataan. Number 1, you need emotional discipline. Crush ko, pastor ika-crush ka niyan. Sa high school life, lalo ngayon, uso na ang ligawan. Pakitaas ka ng kamay ng mga high school nating babae. Yang sinasabi niyong nanliligaw sa inyo, hindi yan nanliligaw. Nanliligaw. At tiyak, ililigaw ka. Ano ang kailangan nyo, ladies? Emotional discipline. Control your emotion. Manage your emotion. Boys,
emotional discipline. Alam niyo po ang disiplina, katunayan, ito po ay isang form of wisdom na alam mong i-manage ang sarili mo upang tututok ka lamang sa importante at huwag mong pagbibigyan ang hindi importante sa buhay mo. Yan ang discipline. It's a form of wisdom. Hindi mo pa kailangan ng girlfriend. Hindi mo kailangan ngayon. Saka hindi mo pa panahon para magka-girlfriend. Totoo yan. And I say this in the sense that you need to discipline yourself. Manage your emotion. Hindi masama ang emotion. Pero nagiging masama pag hindi na control. Amen po ba? Hindi masama ang vitamin C. Kung 10 tableta ang tinake mo araw-araw, makakasama sa'yo. Ang emotion hindi masama. Pero dapat kinokontrol ito at minamanage ito ng tama. I hope that this word would bring an awareness to you. You need emotional discipline. Number 2, you need time discipline. You need to discipline your time. The way you manage your time. Ito'y gusto kong sabihin po sa ating lahat. Pagdating sa time management, mahalaga that we put God first. There are many ways, there are many things I can discuss about time management, pero I reserve it for maybe sa youth camp. Meron tayong topic sa youth camp, stewardship of time. Papaano i-manage ang oras. But let us put God first. Sabi mo sa katabi mo, put God first. Ang iba, they put their job or profession first. I believe it is important that we work diligently. Pero mga kapatid, huwag niyong hayaan na unahin niyo ang trabaho niyo sa Panginoon. 2, some will put accumulation of wealth first. Yung iba, sige, bigay lakas. Bakit? Ang pangarap, yumaman. Energies, gaining and getting. But they lose their sense of God. And listen to me, the more we seek earthly things, the less of the things of God you will see in your life. Some people put pleasure first. Anat pleasure ti Ilocano? Ragragsak. You know how I put it in one word? In English, pleasure means relaxation. Sabi ng iba, Sunday is my only day off. Sino po sa inyo, Sunday lang ang day off nyo? Taas ang kamay. Wala? Ibig sabihin, sino sa inyo araw-araw day off? Meron ba sa inyo day off nyo ang Sabado? Taas ang kamay. Day off nyo ang Sabado. Yeah. Mga natrabaho sa 5-day company. Yung iba sabi, Sunday is my only day off. I need this time to relax. Mga kapatid, pleasure, relaxation, maybe is necessary, but don't make it your goal in life. Ilagay mo sa tama. Seek first the kingdom of God. Some put their family first. And don't get me wrong, family is important. Relatives are. Pero kung umaga ng linggo, biglang dumaan yung relatives mo. Hello? Tapos inimbitahan ka, tapos sabihin mo sa kanila, sorry ha, may appointment ako ngayon eh. Hindi yung, ba't wala si brother ganito? Andon, pinag-drive niya yung relatives niya umaga ng linggo. Ba't wala si sister ganito? Andon, nag-attend siya ng kasal, nag-attend ng binyag, napan nakipaburnit, palanit, napan padaya. Sayang kan di pansit ngamin, kundi igado. You know? But we should put God first. Time management. Ito na. Young people, babalik ako sa inyo. Number 3, you need gadget discipline. You need gadget discipline.
Ano ibig sabihin ng gadget? Cellphone. Huwag niyong gawing unli ang cellphone. Time. Are you listening? Oh, yung mga anak po namin, merong time na pinag-relax namin sila. Oh, manood kayo ng Bible stories. 20 minutes o kaya 30 minutes. Once a week, 30 minutes. Pero may timer. Ibig sabihin, pag tumunog, kahit hindi pa tapos, ibalik mo na. Ang tawag dyan, discipline. Dapat sabihin mo sa sarili mo, may oras ka lang dyan. At huwag mong ubusin ang lahat dyan. Are you there? One time, may isa. Tumunog na yata. Kinansel. Tuloy pa rin. Oh, ano sabi ng mami nila? Sabi ng misis ko, tapos ka na? Di pa po eh. Tingnan ko yung timer. Matagal lang tapos. Oh, grounded ka. 2 weeks. No privilege. Why? We want to teach self-control, especially pagdating dyan sa cellphone. Ito, umamin kayo. Aping agmamayo kayo nga mapanagbasa. Napuyat. Apay nga napuyat ka. Assignment. Nagalisto lang obraan ta assignment mo. Pero marami kang extracurricular activity. Hello? Mahalaga ang gadget discipline. Mahalaga ang money discipline. Manage your money. Manage your finances. Parents, don't let your children use that cellphone and gadget all the day long. Sige, maghapon, diretso. Wag. Pastor, kasi this is the only time I can concentrate on my work. Well, you are sacrificing them dahil dyan sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Kaya mga kapatid, listen. Management discipline. Don't waste your time on things that are not important. Invest your time on things that are important. Kung bawat araw, nag-EML ka ng 2 oras, dahil gusto mong tanggalin, gawin mo munang 1 hour. At yung dating 1 oras, nakatumbas 2 oras, yung 1 hour na yan, spend mo to do something worthwhile. Tumulong ka sa bahay, kuha ka ng assignment mo, project mo, do something worthwhile. Tama? Are you still listening? Okay. Next week, 30 minutes lang. Kasi anong napapala mo dyan sa ML? Ha? Anong napapala? Pastor, nagtitraining ako kasi may competition kami. Pira ka? Magkano bang premyo? 10,000. Mas marami kang 10,000 na makukuha pag tinanggal mo yan at pinalitan mo ng dapat mong gawin. Mas marami kang makukuha ang 10,000 sa buhay mo. Answer with that. Pero mag-isip kayo, you need to manage that. Gadget discipline. Amen? Last, don't release your children, number 1, without direction. Number 2, don't release your children without discipline. Marami pa sana ako dito sa discipline. Nandyan pa ang food discipline. Gusto mo talaga ng food discipline? Hindi na. Basta, bottom line, we need discipline. By the way ha, sa lahat ng mga adults, mahalagang oras ngayong hapon, fellowship. Huwag niyong sabihin, hindi po yan importante. I'll see you all this afternoon. May maganda akong lesson na pin-prepare para sa mga adults natin. Okay? Number 3, don't release your children without devotion. Without devotion. Ang ibig pong sabihin ng devotion, ito po yung tungkol sa ating connection sa Diyos. Because a person can have direction or discipline only kung meron po siyang tamang devotion sa Diyos. Ang ibig po sabihin ng devotion, faith in God.
Ang ibig sabihin ng devotion, fear of God. Not fear of men, but fear of God. Not only faith on himself, but faith in God. Ako, wala akong masyadong believe sa sarili ko, pero may believe ako sa kakayanan ng Diyos sa buhay ko. I grew up, mahihain ako Wala akong believe sa sarili kung kaya kong tumayo. Pero naniwala ako na kaya akong tulungan ng Diyos. Kaya ito, kayang-kaya kong tumayo sa inyong harapan because I have faith in God. Not only I have faith in God. Devotion not only means faith, it also means fear. Devotion means fervency. Everybody say fervency. Ang ibig pong sabihin ng fervency, ito po yung passion, yung init. Ito po yung excited ka. Alam mo, dapat ang excitement mo sa Panginoon. Yung pag in-invite ka sa church, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Pakisabi nyo nga sa katabi nyo, I'll see you again on Sunday. Kasi ganito, young people, ha? Ang Sunday, sa Panginoon yan. Kaya wag nyong gamitin yan na mag-mall, molengleng. Wag nyong gamitin yang sumama sa mga barkada nyo. Magmotor, magbisikleta, mag-beach, magpasyal-pasyal. Ang Sunday, ilaan nyo yan sa Diyos. Build your devotion to God. It also means foundation. Na tayo'y nakasalig at nakasandal sa ating Panginoong Diyos. Kasi alam nyo po, makinig ha, ang tao, pag meron siyang devotion sa Panginoon, in times of trouble, everybody say trouble. Pag may devotion ka sa Panginoon, God will become your confidence. Natalgad ka, uri adot troubles ti panagbiag mo. Uri adot riribok. Uri adot pagpulkukan. Sino kada kayo ti adada pagpulpulkukan na ita? Pawatan nyo ti pulkok, da kayo ngayang people? Anyo amot pulkok? Kaya't nangasawan, lutong-luto, pulkok. Problema, riribok. Yung nagbabagabag sa isip mo. Okay? In times of trouble, your devotion to God will become your confidence. In times of triumph, ano yung triumph na yan? Yung tagumpay. Times of victory, it keeps you humble. Ang tao na malapit sa Diyos will always recognize God in His successes and victories. Delikado ang tao na walang devotion sa Panginoon Yayabang. In times of temptation, delikado rin po ang tao na walang devotion sa Diyos. But a person who has the fear of God in his heart will keep his integrity in times of tear. Pag iyak, hindi po siya sa Facebook naglaladlad. Hindi po siya basta-basta nagpapalit ng messenger status. Kundi in times of tear, kalungkutan, may comfort sa kanyang puso. Nagpipraise sa Panginoon. That's why, young people, in this time and hour, you need God more than ever. Please tell your seatmate, you need God more than ever. Devotion. Amen? So sana, huwag niyong hayaan ang buhay niyo. Sa trabaho lang kayo masipag. Sa pag-aaral lang masipag. Dapat sipagan po ninyo ang inyong paglapit sa ating Panginoong Diyos. Malayo kasi ang church, pastor. Mas malayo po yung pag nag-basketball ka. Pero nakakarating ka ron. At adayo pa, di pakipadayam ng makadanong kamot. Amen. Amen. As I close, when we are no longer there, only God can guide our child. Let's not fail to bring them to God. Let us not only raise church-goers. Oo, nandyan. Pero may pag-ibig ba sa Panginoon? Let us raise young people who will seek the Lord. Kaya po, meron kaming youth fellowship. Mamayang hapon,
ito po ay sports fellowship. We invite you. Sama kayo, 1:30 hanggang 5:30. At kung gusto pa ng mga mahilig dyan sa basketball, 5:30 to 9:30, mag-basketball pa. At pagkatapos ng 9:30, magpapamiki ako. Oh. Yung mikihan dun sa pasukin. Okay? Anyway, sa mga members nating young people, mga anak, the faith of your parents are not enough. You need to have your own faith in God. You need to have your own prayer life. You need to have your own Bible reading. You need to have your own commitment to come to church. And I hope today, we adults should realize, yes, Pastor, I need to be intentional. Kasi po, hindi basta-bastang mangyayari yan na wala kang ginawa. It's not automatic. Pansin nyo? Our children do not automatically go to the right direction. Dinidirect talaga yan. Our children do not automatically grow with discipline. Dinidisiplina talaga yan. Our children do not automatically grow with devotion to God. Dine-devotion natin yan sila. Parents, it's time to be intentional with our children. To the youth and graduates, I would like for you to know this. Your future will not depend on your diploma. It will depend on your walk with God. Let me say that again. Your future will not depend on your diploma. It will depend on your walk with God. Kung ikaw ay isang kabataan at itong aking babasahing panalangin ay magre-resonate sa puso mo, taas mo ang kamay mo, ha? If your prayer today is, Lord, I want direction, raise your hand. Young people, muna, young people. Lord, I want direction. Put down your hands. Lord, I will live with discipline. Taas ang kamay. Natakot ako sa sinabi ni Pastor, delikado ang walang disiplina. Totoo. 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 Delikado ang walang disiplina. Put down your hands. If you will say today, Lord, I will build my devotion. Ibig sabihin po, lalapit ako sa iyo, Panginoon. Taas ang kamay. Okay. Sa mga kabataang nagtaas ng kamay, I'd like to ask you to come here in front. Please stand and come here in front. Lord, I want direction. Lord, help me live a disciplined life. And Lord, lalapit ako sa iyo. Kasi, tingnan niya, bigay dito yan. Bigay pa lang. Bago ko sabihin yung next kong sasabihin sa inyo. Come on. Come forward. Grabe, ang daming mga young people to. Tignan nyo. Di mo akalain, isa dito ang magiging congressman. Congresswoman. Hindi lang natin akalain, magiging principal ang iba sa inyo. Principal problem. I hope not. Ang iba, magiging supervisor, ganyan. Magiging big-time businessman. Magiging chief of police. FOOLISH. I hope not. Okay? Magiging abogado. Engineers. Magiging commander ng sundalo. Diba? Ang iba sa inyo, pagdating ng araw, no? Some of you will become pastors. Missionaries. Do you know your future is not determined by your diploma?
It's determined by how you walk with God. Tandaan nyo yan. It's determined by how you walk with God. I hope you do not only graduate from your school. I hope you will graduate unto God's purpose. Sana wag lang kayong magtapos sa eskwelahan nyo, kundi magsimula kayo sa kalooban ng Diyos. And it all begins with a personal relationship with God. I want you to know, the Bible says, we are all sinners. Ako makasalanan din. Because of sin, our relationship with God was broken. Because the relationship was broken, God, men, ikaw ako, sin in between, we are creations of God, but no longer children of God. In one word, we are lost. You are lost. I am lost. Kaya ang kailangan ng tao ay hindi relihiyon, kundi relasyon sa Diyos. Pag hindi ito na ibalik, bago ka namatay, you will suffer condemnation in hell. Not 1 year, not 5 years, but forever. Would you like to go to hell? What will it profit a man if he will gain the world? Medal, title, awards, trophy. What will it profit a man if he will gain the world but lose his own soul? I want you to know, God loves you today. Yes, we are separated from God. And we cannot bring ourselves back to God. Alam ko mababait ang marami sa inyo. So bakit marami? Hindi ba kami lahat? Ewan ko. Mabait ba kayo? Pagtulog, paano paggising? Pero alam nyo mga anak, your good works cannot erase your sin. Religion cannot erase your sin. No, it cannot. Sin is the problem. We are lost because of sin. Religion, good works cannot erase that. Pero praise God, hindi tayo tinalikuran ng Diyos. He was compassionate. He was merciful. He loved you and me. He could have, turned his back from us. And he will still be God. But we will go to hell. But God said, no. I love this creation. They turned their back. They sinned. They are not seeking after me. But I will go after them. For Jesus Christ, the Son of Man, came to seek and to save that which was lost. You need to acknowledge today that you're a sinner. You need to acknowledge today that you are lost. But Jesus Christ took your sin on the cross and suffered for the penalty of your sin. Nagkaroon ng exchange. Everybody say exchange. Yung kasalanan ko, kinuha ni Jesus. Yung kanyang katwirang, matuwid na buhay, upang tayo ay magkaroon ng eternal life. Kaya ang sabi ng Bible, makinig ha, John 3:16, that whosoever believeth in Him, that means you accept Him as your Savior, will not perish, but have everlasting life. The greatest misery of life is not death. The greatest misery of life is to die without a Savior. Let me say that again. The greatest misery of life is not death. The greatest misery of life is to die without a Savior. Today, make Jesus your Savior. Ang panalangin ko, naming lahat, na pag-alis nyo rito, ay masasabi nyo ng totoo, amuk ti papanak no matayak.
I know for a certainty that I will go to heaven when I die. Yes, I am a sinner, but the Bible made it clear. Jesus paid and suffered the penalty of all my sin, and by faith, I accepted Him as my Savior. Binayaran niya ang kasalanan ko at tinanggap ko siyang tagapagligtas. All of us will die someday. Right? Pero ulitin ko. The greatest misery of life is not death. It's dying without a Savior. Don't die without Jesus in your life. Make Him your Savior today. Would you like to make Jesus your Savior today? He will give you eternal life. Okay? Bow your head and close your eyes and pray this prayer. Hindi ko panalangin to, but this is your personal prayer. Okay? Pray with me right now. All of you. Lord Jesus, thank you so much for the message today. Lord, what a good news. I acknowledge that I am a sinner. I am lost. I cannot save my soul. But thank you, Jesus. You came down from heaven and you died at the cross. You took all my sins away, paid it on the cross, rising on the third day to give us eternal life. Lord, I come to you as a sinner. I humble myself. Lord Jesus, I accept you as my personal Savior. Thank you, Lord, for giving me eternal life. Amen. Taas ka ng kamay ng tumanggap kay Kristo. If you have accepted Christ today. Okay? So, let me ask you this question. Itaas ang kamay ng kabataan na alam niya for certainty, 100% sure. Alam mo na pag namatay ka, alam mo na sa langit ka pupunta. Taas ang kamay. Oh, huwag mong gayahin yung katabi mo kung hindi ka sigurado. Okay, pakitanong mo yung katabi mo, bakit ka sigurado? Bakit alam mong langit ka pupunta? Ano ang sagot? Anong sagot niya? Come on, shout. Why are you sure that when you die, you will go to heaven? Why? Come on. Because you have. Amen. Actually, kung bakit ka sigurado sa langit, una, kasi kinuha ni Kristo yung kasalanan mo. Kung hindi niya kinuha, nasa iyo pa ang parusa hanggang ngayon. Kaya ang tama sagot, bakit ka sigurado sa langit pupunta pag namatay? Number 1, kinuha ni Kristo yung kasalanan ko. Lahat. Amen ba? Dilaing mo nga, agsakarta classmate mo, right? Kudigo, agkusit, right? Lahat ng kasalanan na yan, kinuha ni Jesus sa krus. Amen? At tinanggap ko siya na aking tagapagligtas. Okay, ulitin natin. Sino ang sigurado na pag namatay sa langit pupunta? Taas ang kamay. Bakit? Bakit ka sigurado? Kasi kinuha ni Kristo yung aking. At anong ginawa mo? Hindi ka gumawa ng mabuti. Tinanggap mo si Kristo bilang tagapagligtas. Okay? You have received the greatest gift. So, mga kabataan, pwede na kayong mamatay. Amen? Today is March 29, 2026. Okay? Barok, ano tinagamon? What? Mark David. Mark David, what is your birthday? March 7. Belated happy birthday. Okay. Halika.
Dito ka, dito ka. Tinanong ko si Mark David kung nagbabasketball. Kasi ang tangkad niya. Oh, grabe, oh, tignan mo. Bihira. Ako matangkad na, pero pagka tumabi siya sa akin, parang pandak ako eh. No? March 7. Sabi ko, nagbabasketball ka? Hindi po. Nagbabalibol lang. Ang ganda ng boses. Okay. March 7 is your birthday. Pinanganak ka ng nanay mo. That is the beginning of your physical life. One day, it will end. Today, because you have accepted Christ, it's the beginning of your spiritual life. And that life is eternal. Bakit? Kasi kinuha ni Kristo yung kasalanan mo at tinanggap mo siya bilang tagapagligtas. O, nakukonfuse ka yata, ha? Happy birthday sa'yo. Today is your spiritual birthday, anak. March 29. Oh. Bigyan nyo ng 200 pesos, ha? Kasi ninervyos. Thank you. Bigyan nyo ng 200 pesos si Mark Dave. Okay? Congratulations sa inyong lahat. We'll see you on April 7. Hopefully. We'll have a lot of games and fun and activities and papremyo, and let's have a dinner together on April 7. Invite nyo rin yung mga kasama ninyo. We hope to bring in 100 to 150 new guests, and we will have great time together. Okay? Maraming salamat.